At mga par, good morning. Bali, maaga tayong gumising na bubukang liwanag pa lang. At tutulong tayo dun sa mamamanikan. Pinsan ni Mrs. yung lalaki. Kanina pa ako gising mga alas 4. Kaso nagkape muna. Panahon. Ay. Tulong tayong magluto at magkatay ng baboy. Ay. Kamu ay. Amoy. Amoy. Ayan, nakakain na. At dala muna ako ng ulam ng mag-ina ko. Yan. Dinuguan, tanghalian. Amoy. Kiss-kiss na eh. Ayan, panregalo natin dun sa mamamanikan. Isang box na Miguelito gin. Nakakatay na kami kanina pa. Pwede sa Batangas, adita namanikan pa sana. Nagbuno na. Oo. Mamamanikan pa lang oh. Nagkatay na agad. Lalo pag ikasal na. Surgo, bro. Na nagchachap-chap pa kabila. Ito nakamarinate na. Mura ni. Oh, ano? bunur pa sana yan. Sa uninda ka namin. Ano? Pampira. Tanaburos mo doon, Loy. Tawa. Ay, sa kalupos. Marinate. Calderita. Igado. Amo ay. Amo? Ay. Bubuan. Ha? Ano ta nagsisilungat to? Dapat ka para bahid sa naman ni Maynila sa mga video ko. Wala di mag-reply. Nga Painilo. Tuyo pa sana yan. Tarin. Dito na sa bantang. Ito na si Ton. Calderita. Ay, na, pupunta ko kaan. Ito. Tarin. Ito po siya nagkurkuhan. Ito sa nasan. Ito sa nasan. Yan, luto na yung dinuguan. Susunod na mamaya pagkatanghalian. Yung calderita. At umulan. Sinunong ka ni. Sinunong ka ni.
Malapit ang maluto. Igado. Calderita. Wala po mayroon pa luluto. Ang calderita tapos na. Luto na. Ano? Amoy! Amoy! Why? Calderita, luto na. Igado. Tapos na. Ah. Kutsara pambukas dilata. Tarigan. Oh. Pwede kinis-kiss na lang, bigyan nila, kung gulay pa ka na rin, kaya ba? Panggulay. Hindi, ito ko na pagbangaan mo na. Pagbangaan. Alas. Ayun, tapos naman luto. At pahinga na tayo. Pwede nang maligo. At magdadrive pa tayo ng sasakyan nila. Mamanikan. Pinsan ni Mrs. yung ano, mamamanikan. At yan, mag-atid na kami ng ano, pagkain. Diyan na yung kanin. Amoy! Ito na yung kanin. Puno. Dalawang kaldero, puro puno. At yung ulam. Amoy! Welcome to the guys. Yan ang ulam. Banga. Tadi ba? Ha? Gamitan pa yan. Yan yung ulam. Oh, speed di super lens oh. Beli super lens. Ang ulam. Hello guys. Sampurado. Hello guys. Okay, Mario. Sa video talaga si bago si Papo. Ang galing ka. Yung mga ganyan isiyan. Nasingaw bang ganyan? Hi, gini ka mo. Say hi! Hi po kayo.
Guys. Ano? Na Lalo na sa dinaron mo, pili na ito na tayo. kaway. Huli ang sa puno ng nyug. Nagtatago. Lukban, buwan mo. Tapos magyan naghatid ng lukban. Sabi yung tiga din ng Pangin. Di ko yan ni Jason binigay agad. Dapat siya po kami nilagay. Takuan na hindi man yan. Talagang ka na nagagawin-gawin ka lang. Talagang may magkakuha. Kadagdag pati katabang kaan. San sana, siyempre, ito kaya sa naman nila, pero Okay na. Ako nauuda sa din kaibata, nauuda si Marisa. Kuno ako kasar. Kunong bulan. di po nagringgawan ito basket po sir. Di po Ayan na yung hinahanap ko si Marisa, dumating na. Kaya po anak December 10 pero man pagbabago, mga 3 bulan bago, may dyan po tayo. December man lang gad ka na mga kasal. Hindi pa. Kasi na, dito po mga dapat yun. Seminar, may klase ng bahan. Next year na. 2024. December 5, hindi nga ba din tapi baik September, may kaibigan. Hindi na sa September. Okay din. Hindi madadala.
Kusari na lang pula. Marisa. I'm here. Marisa. Hindi ka na bubay. Sinabayan naman ako. Inuunahan. Usahin na mga pagkaon. Sinabayan sa utang mga isip ko, kumaliwanag. O di sa din na lang. Baka atuwa na kilos mo. Oy, Ano po, tapos na yung pinag-usapan. Bali, kainan na. Ganito yung tradisyon dito sa amin dito sa Bicol. Pamanikan pa lang yan. Narito na lang.